naman dagat di ba? Hey, Miguel! Woo! Hindi yung Atienza, nasa unahan o. Let's go! Slow down! Slow down! Iulay ko na si Glenda yung Miguel. Wala pa kay number 3. Electric fan dog. Wala akong ganang taxi. Ay, nandun pala sa sasakyan. Wala kang iba? Ha? Ano? Damit? Nasa sasakyan. Let's go! Ano ko na Malena? Wala ko yun. Magaling mo to. Boxer ko. Oo. Yan mo lang. Kala ko